Umaakyat pa sa burol na ito ang mga residente ng Barangay Magais 2 sa bayan ng Del Galleco, Camarines Sur para lang makasagap ng signal at makapag-online. Pahirapan umano ang signal sa lugar na nagiging barrier, hindi lang sa komunikasyon, apektado rin ang pag-aaral ng mga kabataan. Wala po talaga akyat po kami dyan sa tower. Dyan po kami naghahanap ng signal. Pag wala po talaga signal, nandun nagkakalipunpunan mga kabataan. Si Nanay Melinda Broqueza araw-araw pang gumagastos at paggamit ng piso wifi, makakonek lang sa internet. Ay, mahirap pang mahinang sigat. Yung minsan nanonood ka, pawala-wala sa cellphone mo. Ngunit dahil sa ikinabit na malakas at reliable na internet mula sa Camsur Free Wi-Fi sa barangay, hindi na mahihirapan ang mga residente sa connectivity sa internet. Agad-agad pinakabitan ni Governor Elry Villafuerte ang barangay ng Wi-Fi matapos itong magtungo sa lugar nitong Hulyo 31. Kami po ay nagpapasalamat at kami ay nilagyan ng ganyan na Wi-Fi na libre sa barangay. Hindi na po kayo mahihirapan? Hindi na mahulog at libre na yun. Malaking tulong po sa amin, lalo na po ngayon na may minsan po na ang satellite po sa kabilang barangay, nawawalan po talaga ng signal. Ito po ay mas malaking tulong po, lalo na pag masama ang panahon at nagba-brownout out, nawawalan po ng signal talaga dito. Kahit anong yung network. Kaya ito pong pa-free wifi ni Gov ay napakalaking tulong sa amin. Ayon kay Governor Elry Villafuerte, higit sa 400 na Starlink satellite internet service ang ikinakabit sa buong probinsya ng Camarines Sur. Naniniwala ang gobernador na kailangang pagtuunan ang digital infrastructures tulad ng ginagawa sa probinsya dahil sa panahon ng digital age. Dahil hindi lang kalsada, tulay, eskwelahan ng infrastruktura ang dapat ginagawa, kailangan digital infrastructure. Pag meron tayong Starlink, may internet, libre, ay konektado sila, hindi lang sa Manila, sa buong mundo. So, pwede silang makapag-aral, makakommunicate sa kanilang mga kamag-anak. So, yan, malaking bagay. At libre, yan ang importante. Libre, mabilis, epektibo, Starlink. Thank you, Gov Elry! Chris Novello, CSN.